Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian, sa sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan? Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:06 na. Good morning na imbang agsapa. Gawi-gawi sa iwakgat. Agyo-agyod. Mapting dyan agsapa sa 11 kiti namin. At ito po muli ang inyong Karen G. Ang inyong kasi radio sa ating usapang wellness. At makakasama ko naman Miss Jewel sa ating programa ngayong Sabado. Miss Jewel, good morning. Good morning, Kap, and good morning sa lahat ng mga listeners at nanonood ng ating programa. Yun, kumusta ka na? Mabuti naman po. Okay, at anong balita natin sa ating DLC naman? Ayun po, dumadami na rin po ang ating mga consumer ng DLC Spirulina Plus dahil nga po na nalaman nila at na-experience nila ang benefits nito sa kanilang katawan. Ano yung nagagawang benepisyo nito sa ating katawan na Jewel? Katulad nga po, Kap, last week nabanggit ko na maraming benepisyo na makukuha dito sa Spirulina DLC Spirulina Plus. Kaya nga po nakakatulong siya sa pag-lower ng ating bad cholesterol. Kasi nga po, 'di ba? Usually Kap dito sa atin sa Baguio, 'di ba, mahilig kumain ng karne. What? Yung mga ganun. Kumakain ka ba nun? Na-try ko po. Okay. So, maraming, hindi talaga sila mahilig sa vegetables. So, usually, pag ganon, tumataas yung ating cholesterol, yung mga bad cholesterol na tinatawag. We have LDL, we have HDL, we have good and bad cholesterol. Yun nga po, nakakatulong ng marami ang Spirulina Plus ng DLC para sa pagbaba ng bad cholesterol. Spirulina. Anong ibig sabihin pagka sinabi natin spirulina? Yun nga po, Kap, last week na-discuss ko na yung ating spirulina. Ito po yung blue algae na lumot po ito na may mataas na uri ng antioxidants and phytonutrients. Yun nga po yung makukuha natin doon ng mga phytonutrients, like binanggit ko na phycocyanin, na kung saan yung substance na tumutulong para po ma-repair yung ating damaged cells sa katawan. Kasi po pag na-damage yung cells ng ating katawan, unti-unti po tayong tumatanda. Kasi pag halimbawa na-stress po tayo sa work, kung saan man, nadadamage yung ating cells at namamatay. Everyday po yan. So pag walang hindi ma-replenish o mapapalitan, yun nga po, tumatanda at nagkakasakit tayo, nakag-lead sa nagkaroon ng yung cancer cells na nagiging active. At yun, ang tulong nito, dahil nga po ang DLC Spirulina ay mayroong 18% na mataas na content ng phycocyanin na kung saan ito yung tumutulong na mag-replenish o pa-reproduce ng ating cells sa katawan. So, doon naman po sa binanggit ko kanina na pag-lower ng bad cholesterol, ang nagagawa po nito ay, for example, pag kumain tayo ng karne, di po ba nagkaroon ng bara yung ating mga arteries. Po, yung mga tinatawag nilang arteriosclerosis, yung pag titigas yung wall ng ating arteries dahil nga po sa bara, no? Sa dulot ng bad cholesterol na tinatawag nila usually pag may check-up na high triglycerides. Yun yung tinatawag na triglycerides. Yes po, yung po yun, mga fats po yun, na usually bad fats. So itong DLC Spirulina, nakakatulong ito para ayusin yung mga fats sa loob. Opo, nakakatulong para halimbawa high triglycerides. So nagbara yung ating artery.
maglilid po ito. Pag mataas ang triglycerides natin at yung bad cholesterol natin, usually ganun sila. Pag mataas yung bad cholesterol, yun na yung high triglycerides. So, nakukuha sa mga kinakain natin, mga tinapay, yung karne. So, paano siya gagawin doon? So, nag-hard yung artery, hindi na nagkukos ng stroke, nagkukos ng heart disease. Yun po, ang tulong ng spirulina, ang gagawin niya po ay, dahil nga sa powerful antioxidant na mataas na level ng phycocyanin na makukuha doon, lilinisin po niya yung cells na yon, yung daluyan. So, dahil sa antioxidant, malilinis po yung daluyan para sa pamamagitan. Kasi pag uminom tayo ng spirulina, ang tendency mag-increase yung ating tinatawag na nitric oxide. So yung nitric oxide, yun po yung molecule po yun na tumutulong para iwasan o ma-dilate yung ating blood vessels. Yung magkaroon ng makaginhawa yung ating blood vessels, yung ating artery. Yun po. Ano to? Tsaa ba ito? O parang gamot siya? Apo, ang spirulina natin kapay isang tablet form na po siya. Nasa tablet form. Apo, marami pong klaseng spirulina. Mayroong powder form, capsule, and ang sa atin naman po ay coated tablet. So, the best na coated tablet na spirulina dito. Ilang beses mo dapat inumin ito sa isang araw? Yung kung mayroon pong kayong case na like bad cholesterol, kasi 1 gram ng spirulina is equivalent to 2 tablets in 500 milligrams. So, nakakatulong po siya, nakaka-decrease po siya ng bad cholesterol. So, pwede ito once a day lang? Pag may mga nararamdaman na po tayo, dapat, bali, dagdagan po natin yung take. Ang suggested take nga po is 5 to 7 servings equivalent to 5 tablets ng spirulina. Okay. So, magkano naman ang presyo ng ating spirulina? Ang spirulina po natin ay nasa high-end spirulina siya, pero nasa affordable price. Nasa nasa 15 pesos per tablet. Per tablet yan? Opo. So, paano pagbili niyan? Per Per box? bottle. Per bottle. Nasa bottle po siya. Yung isang bottle na yun, ilang tablet yun? Nasa 150 tablets. Magkano naman yun pag binili yung buo? It's 2,200. 2,200. Opo. Good So, for? Good for 1 month na po yun. Pag kinonsume mo yung suggested na na intake niya. Okay. Pero pag mga lang naman for maintenance, like everyday na hindi ka nakakain ng vegetables, pang support mo lang sa body, pwede kang mag-take ng 1,000 milligrams. Pero ako, for my case, nagtitake ako ng sometimes 4 tablets. Okay. Saan naman ito mabibili? Ito ba mabibili sa mga butika, sa sari-sari store? Paano ba? Doon lang po sa ating DLC outlet sa Maharlika makukuha po itong sa DLC outlet. Opo, okay. At saka DLC Nationwide International din po siya. So ibig sabihin, doon lang sa DLC outlet sa Maharlika mabibili ito? Opo. Saan matatagpuan sa Maharlika? Doon po tayo sa 2118 second floor. 2118? Sa number 2118 Maharlika Building sa second floor beside Singer. Singer? Opo. Yung singer na kumakanta? Opo. Yan po, parang ikaw. Oh, yeah. Malaki. Yung singer na makina? Opo. Mga singer machines doon, iba-ibang machines. Meron sila doon. Itong DLC na spirulina, sinong gumawa nito? Anong company yung nagdi-distribute nito? Ang DLC Spirulina ay dinidistribute ng Diamond Lifestyle Corporation, DLC. At galing po ito sa California. Doon po siya. Hindi siya basta-basta na locally made or hindi siya basta-basta sa kung saan ginawa, pero nakadaan po siya, galing nga po siya sa process na quality water, alkaline water, at doon sa mineral-rich na lugar in Colorado River. So ibig sabihin sa Colorado pa ito galing? Yes po, doon po siya nanggaling kasi doon lang po, yun, di ba, ang commitment ng company is to
to give quality products Okay. sa consumer. So doon po tayo nag-angkat ng spirulina kung saan sila yung pinaka-premium quality spirulina all over the world. Mhm. Para sa mga ating mga kababayan na interesado naman dito sa ating kuwan, kasi alam mo, Jewel, uso na ngayon yung naghahanap tayo ng pampalakas ng resistensya, yung mga para sa ating kalusugan. Pwede ka bang tawagan o i-text? Meron ka bang number para sa mga ibang detalye na gusto nila malaman? Opo. Pwede nila akong tawagan sa 0948 0948 45 45 48 48 902. 902. Hanapin Pakiulit lang po natin. ako. 0948 0948 45 45 48 48 902. 902. That is my personal contact number po na pwede nila akong ma-message pag gusto nilang magpa-check up. Okay. So nagche-check up din kayo? Yes po, I am doing check-up using the latest technology from Germany, QMRA po. At matetest po yung kanyang 45 organs ng katawan. 45 na organs? Organs ng katawan, opo. Magkano naman ang check-up nyo? Magbibigay po ako ng free check-up this week. So, first come, first serve. Kailan? Basta this week, within this week po. At 10 persons in a day lang po. Itong darating na next week yan? Yes po. 10 tao, libre? In a day, opo. So, from Monday to Saturday. Pero usually, ang singil talaga dito outside is 1,500. Sa iba may 500, depende po. But sa atin, I will give a free check-up to pay back po doon sa mga ating mga kung sinong nangangailangan magpa-check up po. Okay. Itong check-up na ito na machine na ito ba nire-recognize naman ng ating mga doctors? Yes po. Actually, 1,500 doctors po ang gumawa nito. So, nire-recognize din po nila, usually yung mga naturopath, yung mga natural medicine doctors, sila po yung gumagamit usually nito, para yung ibang doctor ginagamit din. And also, ito po yung machine na natetest lang po yung ating, more on prevention lang po. So, natetest yung pre na sakit or present na sakit at yung magiging sakit mo pa lamang. Okay. Tinetest po niya. Paano magpa-check up dito? Halimbawa, pumunta ako, magpa-check up ako. Mayroon ba ang higaan? Higa ba ako? Paano? Hindi po. Uupo lang po kayo. Uupo lang ako, tapos? I-touch lang. Para yung scanner lang po din. Parang scanner? Yes po. So, makikita mo sa computer? Yes. Mga ilang minuto? It takes 1 to 2 minutes. Pagkatapos, makukuha ko yung result? Yes po. Immediate result makikita mo na So, po. doon sa check-up na yun, malalaman ko kung mataas yung triglycerides ko, Yes po. kung mataas yung sugar ko, Yes po. ano pa ba? High level of insulin, mga ganun sa Mga body. level of insulin, yung sugar, Yung ating mga clot, mga bara sa puso. makikita yon. Yes po. Yung kidney, makikita yon. Kung Yes po. creatinine mo, ganon. Yung mga nandoon, kung ano, lahat ng mga organs na smallest to largest. Mga Okay. ganun. So, itong check-up na to, gaganapin magmula sa Lunes hanggang sa Sabado next week, ano? Yes po. From Anong oras? 9 a.m. to 6 p.m. 10 pasyente lang ang In a pwede day. in a day. Ang Ang pwedeng i-accommodate. Opo. So, first come, first serve na lang. Maganda ito. Pwedeng subukan. Ano? Opo. Libre. Libre. Okay. Bibigay ko po ng libre. Ayos to. Kasi pakiulit-ulit natin yung address ng opisina at saka yung number natin. Okay Para po. doon sa ating mga kababayan na gustong magpatingin, pupunta sila. Apo. Yung gusto po magpatingin kung ano yung kung mataas ang immune system ng inyong katawan at blood sugar, mga ganun, kung may mga problem po kayo, you can visit number 2118 2118 sa Maharlika Building. Maharlika Building, second floor. Second floor, opo. Anong pangalan nung DLC. May nakalagay po na DLC. DLC Corporation. Opo. Okay. So magandang balita yan, Jewel. So ano bang pwede nating dagdag? Ayun nga po, marami pa po tayong mga produkto doon para Hindi lang itong Spirulina. DLC na spirulina. Opo. Okay. Magagandang produkto, quality products na yet affordable price at maraming natutulungan po. At itong pinopromote po natin, itong DLC Spirulina kasi napakaraming benefit nito kasi tinagurian po siya cup na superfood. Okay.
Gaano na katagal ang DLC company? Since 2009 po. Kap. Pero May dito DLC sa Baguio, ilang taon na kayo rito? Before, nandito na rin sa Baguio, but right now, bago lang po ulit sa ating outlet sa Okay. Maharlika. Sa Maharlika. So, ang DLC, ikaw lang ang dito sa Baguio. Wala nang iba pa? Yung outlet natin, ako lang po dito sa Baguio, pero mayroon po tayong mga reseller. May or reseller. distributors. Opo. Okay. So, kung pwede po din kayo, if in case na gusto nyong mayroon kayong part-time or extra income, you can visit at magiging reseller. Pwede maging reseller. Yes po. So, pasyalan ka, Opo. tapos ituturo mo sa kanila kung Kung paano. paano. Bukod sa kikita sila, magiging malusog pa, no? Opo. Whereas magiging reseller sila as low as 1,000 pesos. Ang alin? Ang pag-join po doon na maging reseller. May Yeah. registration fee. Opo, kung gusto mo po maging reseller, pwede ka pong pumunta doon as reseller. So you can register at 1,000 pesos. At may free na po yun na free coffee po yun. May libreng kape. Yes, may libreng kape po yun. Na worth 750 pesos. Okay. Basahin ko lang to galing kay 756. Kap, sir, gwapo, bagaman kini madam, takait kumat ngagpa-check up dita nung mabalin talibre, kunana. Mabalin. Libre da ito na, mangrugin to no Lunes, alas 9 ng umaga, no? Hanggang Sabado yan. Yes. So, paano sila magpalista? Tatawagan ka o pupunta sila doon? Punta lang po sila doon kasi first come, first serve para maka-reserve po sa time na ibibigay po. Okay. So, pakiulit natin yung ating numero para sa ating mga kababayan na interesado dito. Sa ating mga kababayan na gusto magpa-check up ng free, you can text me at 0948 0948 45 48 48 902. 902. Yan po yung tawagan o text po at pwede nyo pong tawagan yan o di kaya textan yan para makapag-preserve po kayo kasi 10 tao lang kada araw ang po pwedeng i-check up dito. Bakit 10 ang tao lang? Para po mai-discuss ko sa kanila, kasi dito po, pag nag-check up po ako, dinidiscuss ko yung pinanggalingan ng sakit at kung ano pong gagawin nila para maiwasan ito. So, after nung check up nila, meron silang bibigyan nyo sila ng kopya ng check up nila? Sa ngayon, hindi po ako nagbibigay kasi wala po tayong soon siguro printers. Kaya kasi print. So, binabasa ko lang po siya, tini-interpret sa kanila, sinusulat ko lang po kung ano po yung kanilang, kung ano pong nakikita ko po doon. Pero yung result nakikita sa computer? Yes po. Pwede nilang picturein? Yes po. Okay. So, maganda yan. Ang ating oras, alas 10:24 na ang tabayanan ng ating usapang kongreso, kasama ang ating puting congressman ng siyudad ng Baguio, Congressman Marco. Jewel, baka meron ka pang gustong idagdag bago tayo magpaalam? Yun po, punta lang po kayo doon sa Maharlika pag kailangan nyo po ng free check-up for next week. Ulitin ko, for next week from 9 a.m. to 6 p.m. At maraming salamat po sa mga client na nagpupunta doon, bumibili ng ating produkto kasi nakatulong po ng malaki sa kanila. May mga immediate result po kasi usually, lalo-lalo yung mga hyperacidic. Yun po. So, ito ay matatagpuan sa 2118 second floor Maharlika Building? Yes po, Kap. Okay. Maraming salamat, Jewel. Maraming salamat, Kap, sa palaging pag-invite sa akin dito sa iyong program. Walang anuman. Kung yan po naman ay makatulong para sa kalusugan ng ating mga kababayan, siyempre dapat lang natin na iwaragawag. Yes. I-share. I-share sa kanila. Okay, maraming salamat po sa lahat mo ng ating mga viewers at mga listeners. Antabayanan po ang ating usapang kongreso, pagran lamang ng ilang paalala.